ayun, I'm back for today's video. So, ayun, ang gagawin natin for today's video is mag-unbox tayo ng Sb19 merchandise from LAZADA. So, yes. This is Sb19 Lightstick version 2 Plus and Sb19 Munition. Yes. So, ayun, need daw siya mag-unbox. And, ayun, kasi kailangan ko talagang mag-unbox. And, ayun, yung nakalagay dito is fragile. Please take an unboxing video from here. So, dito ako mag-unbox. So, huwag na natin patagalin. And 3, 2, 1. Khea, don't grow up. It's not huh? I'm a little sick right now, but I Don't swear grow up. Hindi na talaga I'll ito fly us out of it. Ba't ka naman ganyan merchandise? Ba't naman kayo ganyan? Ayun! May happy birthday pala! Hala! Ang cute! Nabasa pala nila yung message ko. Ayun. Khea, don't grow up. It's a trap. Happy birthday! Wow! Ang cute! So, what? 19 merchandise! Ano to? Siguro, ito lang talaga ata. Basta may nakalagay na happy birthday. Pagulo talaga ng ano. ng merch. Ano ba yan? Nagdag message din kasi ako na gagawin ko siyang for my vlog content. Kaya. So, yan. Ay, ay. Ayun pala. Actually, salamat pala sa nagbigay ng pera sa akin. Sa 18 fan bomb. Thank you po. Ay, kasi, ito yung first anniversary namin na Michael Gates. And pinanalo ko siya. TikToker yan. Kasi sumayo ako mga guys. Ito ba yun? Ito ba yung ano? Yes! Ito ng akin! Okay, siguro siya ma. Ito na siya. Ah, ano ata to? Yay! Malala ko pala dito. Nakasealed talaga siya. Dito ko naman siya bubuksan. Yeah! Okay. May battery naman. Yes, may battery. In 3, 2, 1. I'm upset. Yeah! I cannot fall in love, but I get Dang! Basika! Yeah, gasolina! Yeah, I'm fine! Are you part of me? I'm This is only for $4.99. ready. I will fly us out of there.
okay ko kanina. Gusto talaga yung sa ilalim. Ang bubo talaga kaya binuksan ko siya dito, hindi dito. Ah, pasensya ka na. So, Arzo. Cute. Malaki pala siya. Akala ko hindi siya malaki. Yay! Cute. Oh, no. Wow! So, paano ko ito siya ilalagay? Tapos, ikaganito. Saan ba dapat? Yan. 18. Tapos, Ken. Our zone. And Suson, hinahanap pa kita. Next, Stel. Dukay. Ay, tama. Then next is Sky Josh. Brad. Then last. I'm upset Kay Pablo. that I cannot fall in love, but I got this what the stress Hindi ko siya bubuksan. out of it. Tapos kay Ja. Are you? Kay Justin talaga yung inantay. Oh, ang cute. Saan ko ba ito ano? Maghahanap pa ako. Pili na po kayo mga suke! So, yes. Yun lang pala tayo. Wala pala talaga ano. Basta ayan. Ang cute. Happy birthday to me. Yun kay Ken. Cutie. Nakatikim din ng merch. Sa kamay, di ba? Di ba sa kamay? Ito ata yun, di ba? Hindi ko alam. Di ba ata? Pag motorsiklo kayo. Cute. Arzong. Ganito kasi ata yun. Yun yung nakikita ko sa kanila eh.